Kamusta mga kaibigan, mga kababayan kong Bicolano, Bicolana, kamusta po kamo? Eto, nandito ako ngayon mga lods, mga kaibigan, sa Sipokot, Camarines Sur. Bali, dito po tayo dadaan. Paakyat po tayo rito papuntang Quirino Highway. As usual, madadaanan po muli natin yung isang napakamatitinding mga lubakan. Dito po yan mga lods, mga kaibigan. Mula po rito sa Sipokot, medyo may mga ginagawa na po mga kalsada po rito. Ayan mga lods, dito pag akyat nyo po yan, maganda-ganda po yung mga kalsada po rito konti. Ako nga po pala mga lods, mga kaibigan, na babalik na po ako sa Maynila kasi may trabaho po doon. Bali, umuwi lang po ako, sumaglit lang po ako sa amin sa Pulangi. Eto mga lods, mga kaibigan, nadaanan nyo po ba ito? Grabe. Hindi po ba kayo na traffic po rito mga lods, mga kaibigan, na habang pauwi po kayo ngayong mahal na araw? Ngayon po mga lods, pabalik na po ako. Ito po yung sitwasyon po ngayon dito sa Quirino Highway. Magmula po yung sa Sipokot, papunta po ako ng Lupi. Tapos sunod po niyan sa Ragay. Star ka sa Ragay. Pero yung kalsada, nako po naman, sana sa mga susunod po nating uwi, sana naman dire-diretso na po yung takbo po natin. Sa bagay, dire-diretso naman, kaya lang yun nga lang, dire-diretso din po yung lubak. At pag alam naman po natin na pagkatapos nitong summer, sunod naman po yan tag-ulan, nako po, mas lalo na yan. Talagang mas lalo po yung lalaki yung butas. Kasi nga po maulan, tapos minsan syempre di natin nakikita yung lubak kasi nga po may tubig. Yari talaga tayo rito niyan. Lalagabog na lang ulit tayo rito. Pero kung talagang gagawa ng isang matibay at pangmatagalan na kalsada, hindi po maging paulit-ulit yung problema po rito ng napakalubak na kalsada. Parang nasasanay na lang din po tayo, syempre. Pero syempre, naghahangad pa rin po tayo ng magandang kalsada. Sana naman ibigay po sa atin yon. Eto mga lods, nandito na ako sa Maylupe. Ayan, nakikita niyo po yan. Ako po, sobra. Mag-ingat po kayo rito. Grabe, ang tindi. Siguro po masarap sa pakiramdam yung magmamaneho ka na napakaganda ng kalsada. Sarap siguro yun sa biyahe. Hindi yung ganito na pahinto-hinto ka tapos titingnan mo yung mags mo, yung shock mo kung okay pa, yung mga gulong mo kung okay pa. Kasi talagang grabe, kawawa talaga yung mga sasakyan po natin dito, yung mga motor. Tingnan nyo naman po yan, napakatitinda ng lubak po rito sa Lupe. Dito po yan mga lods sa Camarines Sur. Sana naman ayusin na po talaga ito. Pero napakatagal na po nito, talagang wala, halos ganito pa rin palagi. Matagal na panahon pero di pa rin po talaga naayos ng tuluyan. Napakaganda po sana ng aming probinsya, ang Bicol. Napakaraming magagandang lugar na pwedeng nyong mapuntahan, mabisita. Pero yung kalsada na dadaanan po ninyo dito, nako po, grabe, magtsatsaga po kayo rito. Mga magaganda at gwapo, mga Bicolano, Bicolana. Pero yung kalsada namin, eto. Dito lang naman po yan mga lods, mga kaibigan, sa bandang Lupe. Mula po dun sa Sipokot, may konting mga lubak na. Pero may mga ginagawa naman. Pero pagdating nyo po rito talaga sa Lupe, Camarines Sur, papuntang Ragay, nako po, talaga grabe, magtsatsaga po talaga kayo. At kailangan mag-iingat po kayo kasi baka bigla na lang po kayo rito talagang masiraan ng mugs. Marami na kasing mga nakikita ko, lalo sa mga group namin, na yung mga mugs po nila nasisira kapag dumaan po rito. Kawawa naman. Ang hangat lang naman makapamasyal, makapunta sa magandang lugar namin na Bicol. Pero kung ganito po yung kalsada, wala po tayong magagawa. Kundi ang magdahan-dahan, umiwas kung may maiiwasan pa. Pero meron naman maiiwasan mga lods, mga kaibigan. Pero syempre kapag naayos naman po ito, ibablog din naman po natin para makita naman po natin na talagang ginagawa po nila yung kanilang magagandang gawa na kalsada. At syempre ma-appreciate naman po natin yun. Hindi naman po tayo puro palubak yung ating i-content. Syempre pag nakita naman po natin na napakaganda katulad po nito, ayan, maganda, na-appreciate po natin yan. Maraming salamat po sa inyo sa paggawa po ng ganitong klaseng kalsada na matibay at maganda. Sana po tumagal. Tapos kung sakali man, gawin nyo rin po yan sa mga iba pa pong lugar na dinaanan po namin na malubak. Pero alam ko naman na yun din po yung susunod nyo pong gagawin, yung mga malulubak na yun. Aantayin po natin yun at ibablog ko po yun kapag talagang maganda na po yung kalsada po rito sa pauwi natin sa Bicol. Wala sigurong kasing saya pag ganun yung kalsada po natin na dire-diretso, maganda, tapos walang lubak. Kailan kaya natin mararanasan yun? Kaso parang wala kasi kada uwi ko talagang wala. Meron talagang mga lubak, tas maraming mga ginagawa pa pong kalsada na minsan talagang sa totoo lang matagal po talaga, pero wala tayong magagawa. Ganun po talaga siguro yung atin dito sa Pilipinas, na sana mabago at mabigyan po ng magandang kalsada po kami kapag sa mga uuwi.
Sobra po namin pagpapasalamat po namin sa inyo yon, sa mga nanunungkulan po, sa mga may hawak po sa ganitong klaseng proyekto. Ngayon pa lamang po ay nagpapasalamat na po ako sa inyo. Katulad po nito, dito na po ako dumaan sa gilid. Sigurado kung may pako, yari ako, ang layo ko pa naman. Papunta pa lang po naman ako. Dito pa lang naman ako sa may lupi. Papunta na po ako ng Ragay. Sana naman talaga wala tayong ibang hinahangad dito sa mga kada uwi natin na magkaroon talaga ng matibay na kalsada. Yung ating mga tak sana magamit ng maayos. Kada uwi ko po talaga ang talagang iniingatan kong lugar, ito yung Ragay tapos yung Lupi. Kasi ito lang po talaga yung halos malimit, laging maraming lubak. Tapos yung papuntang Sipukot. Pero sa iba, kasi yung Tagkawayan dati medyo malubak yun. Pero ngayon matibay po yung pagkakagawa nila eh. Matagal-tagal na po yun. Parang konti lang po yung mga nandun na ginagawa. Di po ko tulad dito na talagang grabe. Talagang halos buong lupi. Grabe yung lubak mga lods, mga kaibigan. Pero may mga ginagawa naman katulad po nitong mga ito na kalsada na mukhang matibay naman. Sana nga lang po talaga na matibay at magtagal. Siguro naman po sa tagal nyo po dyan sa pwesto, baka naman maisip nyo naman po yung pangmatagalan at pangmagandahan na kalsada na pang world class. Parang sa Expressway Kasi katulad sa Expressway, nako gaganda po talaga ng kalsada. Pero pag ganito na provincial road, ganito highway, nako po, asahan nyo na po yan. Eto mga lods, kapag nandito po kayo sa may parting papuntang Ragay o kaya Sipukot, dito po kayo banda sa may simento sa bandang kanan kasi yung gitna na yan, minsan hindi po talaga maganda yan, yung mga inaspalto na yan, may mga lubak po yan. Mas okay po rito sa simento bandang kanan kasi mas okay po yung pagkakagawa. At saka wala pong ganong lubak po dyan, maganda po yan dito sa kanan. At dito mga lods, mga kaibigan, pupurihin po natin ulit sila dahil maganda po yung kalsada po rito. Salamat po, medyo nakahinga po kami sa lubak. Siyempre mga kaibigan, mga lods, kapag may magandang nagawa, patuloy po natin silang pupurihin para mas lalo po silang sipagin at mas lalo pa po nilang gandahan yung kanilang serbisyo, mas lalo pa pong gandahan yung kanilang mga gawa, mas lalo pa po nilang titibayan, patatagalin, para mas lalo po nating ma-enjoy yung ating mga biyahe, lalo na kapag long rides. Napakasarap po kasi ng gano'n na maganda po yung kalsada sa ating pangmalayuan na biyahe. Para mas lalo pa po nating makita yung kagandahan po ng aming probinsya ng Bicol. Mula pa lang po sa Camarines Norte, Camarines Sur, marami na po kayo dyan magagandang pwedeng mapuntahan. Mga tourist spot, tourist destination. Ganun din po sa amin sa Albay, Masbate, Sorsogon, Catanduanes, napakamarami pong pwede nyong puntahan. Eto mga lods, mga kaibigan, papunta na po ako sa may papuntang Ragay Bayan. Eto mga lods, napakaganda po ng pagkakagawa po nila rito ng kalsada. Bali, asphalt po yan, maluwag po yan. So, sabi, sarap humataw po rito. Sarap bumiyahe po pag ganito na maganda po talaga yung kalsada. Napakasarap sa pakiramdam. Eto mga kaibigan, papunta na tayo sa may Ragay Park. Papunta na po sa may papuntang bayan ng Ragay. Ito po yung tulay na ginagawa. Parang inabot pa to ng last year, ganito pa rin. Antayin po natin sa sunod na mahal na araw kung abutin pa rin po natin ang ganito. At ganun din po yung mga kalsada na ating madadaanan sa sunod na mahal na araw. Pero sana hindi naman. Ito mga lods, yung terminal ng Raymond sa kaliwa. Tapos dire-diretso po tayo papunta po dun sa may Star Casa Ragay at sa Ragay Park. Pero dito mga lods, mga kaibigan, ako po mag-iingat po kayo rito kasi yan, grabe rin po yung lubak po rito sa may Ragay Park. Ito yung sa kaliwa, yung sa may arko, papunta po yan ng Ragay Bayan. Ito po yung kanilang park, pero yung tapat po ng kanilang park, nako po, ayan, grabe. Talaga makipagpatentero po kayo sa lubak. Dito tayo sa gilid. Halos wala kang maiwasan po rito. Talaga mga lods, mga kaibigan, naalog-alog po tayo rito. Ang tindi talaga ng lubak po rito sa may tapat po ng Ragay Park. Hanggang dito mga lods, mga kaibigan, sa pagliko, sa may gasolinahan, may mga kinayod pa po rito na kalsada. Yung pagdaan ko ng pauwi ako sa amin sa Bicol. At ngayon, napabalik na ako ng Maynila. Ayan po yung inyong mararanasan na kalsada po rito sa may Ragay naman. Tapos na po tayo sa Lupi. Ito naman po tayo sa Ragay. Bago ako umuwi mga lods, mga kaibigan ng Bicol, kakapalit ko pa lang po ng aking bagong ball race. Tapos yung knuckle bearing ko. Tapos ganun din po yung aking shock. Kakaripak pa lang pero grabe na po yung lagatok ulit. Sigurado po nito, mabuti na lang di po tayo nasisiraan sa ating biyahe. Hindi rin po nabibengkong yung aking mag. Salamat po sa Diyos.
at na makakabalik po tayo ng maayos sa Maynila. Dito mga lods, kapag nakita niyo yung mga batang yan na nangingi, mag-ingat po kayo dyan. May mga lubak po yan. Diyan po sila nakatambay. Diyan po sila nangingi ng barya. Etong isa pa mga lods, mga kaibigan, matindi rin na lubak. Ako po, yung mga kasamaan po natin na nagmumotor, mga may sasakyan na hindi po alam yan, mag-ingat po kayo rito sa may parting Ragay Lupe. Kayo po mga kaibigan, mga lods, kumusta po yung experience nyo rito sa pag-uwi ngayon? Mahal na araw sa kalsada po ng Pabicol. Yun lamang po mga lods, mga kaibigan. Maraming salamat po. Ingat po kayo rito sa biyahe. God bless po sa inyo. Mabalos po sa Indogabos. Salamat.